Hi guys! Welcome to Channel F, and sa video ito, mag-share ako sa inyo ng experience ko, and at the same time, magbibigay tayo ng mga tips, lalong-lalo na sa mga nanay na kung saan sila yung nag-prepare ng babaunin ng mga anak nila pagpasok sa school. Actually, dito sa bahay, ako yung in charge sa pag-grocery or pagbili ng stuff ng pamangkin ko na pambaon niya pag siya ay pumapasok na sa school. And ang style ko kasi kapag nag-grocery ako, syempre tinitingnan natin yung mga labels, tinitingnan natin yung expiration date, tinitingnan natin kung ano yung mga nutrition facts and all that. And sa tingin natin, kapag binasa natin yon at okay na sa atin yung mga labels na yon, eh okay na. Which is hindi pala siya okay. Syempre, importante na maging masusi tayo or chine-check talaga natin yung label. Pero kasi based dun sa experience ko, since sabi ko nga nagbabasa din ako ng label, bumili ako one time ng tinapay or yung mga nakapakpak na tinapay sa grocery. Ang una-una ko kasi tinitingnan dyan is yung expiration date. Since hindi pa naman siya expiration date at nakabili na ako noon before, nagustuhan ng pamangkin ko, nagustuhan ng kaklase niya, kaya inuulit ko yung pagbili. Yun nga lang, nung last time na bumili ako ng product na yun, medyo pumalpak. Kasi yung expiration date niya is matagal pa, pero nung binuksan yung mismong product is may amag siya. So, nakakatakot lang kasi buti na lang kamo, hindi siya nabakon ng bata. Bali, nagtry muna kami binuksan dahil gustong kumain, and then yun nga, bumulaga yung amag, which is nakaka-alarm dahil syempre kapag bata, kapag binaon yan sa school, hindi naman yan titingnan yung kung yung bubulat-latin kung kumusta ba yung kinakain niya or hindi. Basta ang alam niya, pinabaon sa kanya, okay yon, malinis, kakainin niya. Which is, maling-mali yung naging sistema or yung naging pamamaraan. Hindi ko alam kung sino ang sisisihin doon, kung yung mismong company ba, o yung handling ng mga tao, or whatever. Although, hindi naman ako kagaya ng ibang tao na once na nagkaroon ng bad experience, ay trigger happy ka agad na ipopost sa FBI, ganito ganyan, ikakalat ka agad. Pero hindi rin naman ako yung tipo na hahayaan ko na lang. So ang ginawa ko na lang is sinearch ko kung anong company or kung ano yung mga pwede kong i-contact doon sa product na yon. Which is okay sana dahil nag-response sila, kaya lang nakaka-upset lang kasi yung mga sagot nila sa akin ay hindi yun yung ine-expect kong mga sagot. Ni hindi man lang ako nakatanggap or nakareceive ng message sa kanila ng apology dahil doon sa nangyari. Basta ang lagi lang nilang sinasabi sa akin, thank you for that information, thank you for that information, puro ganun lang. Which is nakaka-upset. And up until now, nag-aantay ako ng message nila na kung ano nga ba talaga yung naging investigation nila or kung ano yung nangyari. Yun lang naman ang hinihingi ko. Yun lang ang gusto kong mangyari, na magbigay sila ng investigation report kung bakit nagkaganon. Yun lang, that's it. End na sana yung story. Kaso nga lang, up until now, wala pa din. So yun lang, gusto ko lang sana maging aware lalong-lalo na yung mga nanay dahil sila yung mga nag-grocery, sila yung namimili sa labas, na suriin natin mabuti na hindi porke kilala yung product or hindi porke binasa natin yung label ay okay na. So ngayon, siguro ang magandang tips doon sa mga ganong product, katulad ng ginagawa ko ngayon, bumili na lang ako ng baunan, yung lock and lock or kung ano mang baunan na makakapag-seal doon sa product. Kasi kagaya mga biskuit, minsan kapag tinanggal mo na sa plastic at tumagal, nagiging makunat or malambot na siya. So ang ginawa ko, bumili ako ng baunan na talagang masisil niya yung product, and hindi ko na siya hinahayaan na ipabaon doon sa bata sa kung ano yung packaging niya.
Bali, tinatanggal ko na lang sa mismong plastic and then inililipat ko na lang siya doon sa abakunan or pwede rin naman siguro yung Ziploc na plastic. Para lang ma-check natin or makita natin kung ano nga ba yung kinakain nung mga bata pag pumapasok sa school, or better yet, siguro mas maganda na lang na tayo na lang mismo yung nagpre-prepare, yung hindi na tayo bibili ng mga yung instant na pambaon. Kumbaga, bibili na lang tayo ng pandesal, bibili na lang tayo ng loaf bread, na tayo na lang mismo yung gagawa ng palaman para alam natin na safe yung kakain. So, yun lang guys, i-share ko lang sa inyo para lang din maging aware, lalo-lalo na yung mga nanay na minsan sa sobrang busy, hindi na natin na-check kung ano nga ba yung mga kinakain or pinapabaon natin dun sa mga nanay, ay sa mga anak natin. So, yun lang ang masasabi ko na, at na-realize ko na hindi sapat na binabasa lang natin yung expiration date, at hindi rin sapat na alam lang natin kung ano yung labels, kailangan talagang i-check din talaga natin. O di kaya kung ano na yung nakasanayan natin na feeling natin ay safe tayo, yun na lang din siguro yung paulit-ulit natin bibilihin. Kumbaga kapag nagtatry tayo ng mga ibang brand ng products, siguro talagang i-double check or triple check natin bago natin ipabaon sa bata. So, yun lang guys. And na-share ko lang naman. And thank you. And sana subscribe sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. And please don't forget to like and share this video. Okay, bye-bye!